sa nakakaraang panahon. At least ngayon nagkasundo-sundo, nagkatipon-tipon at nagkaroon tayong muli ng pagkakaisa. At muli maraming salamat po. Maraming po salamat sa iyong makapagbagdam namin ng mahabang mensahe sa aming presidente. So, sino ba po ang hindi nagsasalita? Gumraduate ako ng 1972 dito sa Aban. Then pumunta ako ng high school sa North. Tapos hindi ako nakatapos ng college eh. Nagtrabaho ko lang 6 na taon sa Maynila, factory worker. 1986, nag-asawa ako. Nagkaroon ako ng ibang anak. Kasi ang motto ko rin sa buhay, yung hindi ko natapos sa mag-aaral, papasa ko sa mga anak ko. Eh kaso, panulungkot, 2 anak ko, nag-asawa agad na maaga. Kaya siguro gano'n din ang plano ng Panginoon na hindi sila makatapos. Pero ang salita ko, magsumikap sila sa buhay, yung hindi namin narating nung ang asawa ko, parating sana nila. Yung 3 anak na natitira, yung isa makatapos na, first year college yung isa, matatapos lang ng elementary yung bunso ko. Kaya natutuwa yung anak ko na binigyan ng pabuya ng bat 72, sabi niya, Mama, binigyan ako ng 500 ng mga kaswela mo. Sabi niya sa akin, hindi kasi ako naka-attend. Ang buhay naman namin ng mag-asawa, ang trabaho ng asawa ko, magsasaka, 1997, pumalawag ng asawa ko ng isang kunsya dito sa ating barangay. Okay naman, nakatapos na sa kanyang termino. Bumalik ulit kami sa pagsasaka. Tapos hanggang ngayon, awa ng Diyos, nakakaraos kami. Kaya nga naman nakakalungkot ngayon, sabi nga ni Classmate A, walang presyo ang sibuyas na tagpuyo. Yun lang talaga. Pero may awa ang Diyos, nakakaroon din na ng presyo. Yun lang po. Maraming salamat. Pero hindi rin po nakapag-college dahil maswerte naman po makapag-abroad. 1982 nag-abroad po ako. So since 1982 siguro po mga 10 years nasa abroad po ako ng dalaga. Yung pag-uwi po nag-asawa, after nag-asawa, nakapagtrabaho ako sa Subic, sa loob po ng base. And then, after that, bumalik po ulit na abroad, Miami, 3 years. Kaya po, dahil po sa pagsisikap po at sa tiyagaan po na trabaho, yung naging amo ko po, naging mabait sa akin. Pinag-aral niya po yung mga anak ko. Na sa ngayon po, yung aking babae, graduate na sa April 5.